think may nakita akong parang, ano ba to? Hala, para siyang taguan, underground. Tingnan nyo. Malamig na dito ngayon sa Norway. Today, I'm hunting trolls. No, joke lang. Kasi pupunta ako sa Trollskogen, or in Norwegian parang troll forest daw. Let's see kung may mahanap akong trolls. See you there. I'm entering the forest. Let's see kung may mga trolls. See? Diba? Lamig ngayon talaga dito. Saan ako pupunta? Maghanap-hanap ako ng mga lugar kung anong meron dito. Try kong pumunta dun sa baba. Wait lang. Look at this. Parang may mga dito. Tent. Camp. Saka may mga grills. Pwede ka ditong mag chill. Camping. I'm gonna go on straight. I don't know where na ako. Basta maglakad-lakad lang ako. Saan ako dalahin ako? Maghanap ako ng trolls. May camp na naman dito. Para siyang camp. See. So no, wala pa akong nakikitang trolls. So lakad pa rin tayo sa gitna ng forest. Lamig. Check this out. Naga-ice na mga halaman. Hanap pa ako saan ako pupunta. Kasi parang nawala na ako. I'm lost. May nakita akong birdhouse. See. Try kong pumunta doon sa may dagat kung meron doon. Lamig. Check ko ulit, papasok dun sa loob. Maghanap tayo ng trolls. Check this out. Ice. Ingat tayo sa paglalakad kasi napakadulas, nagyayelo ang mga bato. Ganda ng view. Try kong pumunta doon pero may mga tao. Hey mga bata, try to go dito on a way kung anong meron. May mga bata.
fuck? Ang dulas na. See this road. Dapat dahan-dahan ka talaga. I'll try to go there. Tingnan nyo. Wala pa akong nahanap. Let's seek some adventure dito. Let's go there. Naninigas na yung kamay ko sa lamig. But I'm good. I'm enjoying here. Pero let's see kung ano pang meron. Wala pa ring troll. Yun. Ay ano dun, parang bato. Try kong pupunta doon. Look at this. Parang nandito bato na parang i-stack nila. Pero ang araw, diba? Try ko pang pupunta doon sa kabila. Yung parang may ano nila, cheese fort. But I'm gonna show you a little bit of the view. I think I'm lost. But parang may ano dun. May parang nakita akong parang bahay. I'm gonna check it out. Wait, hanap mo na akong daan. Saan to? Doon siya. I'll find a way to get there. I think it's another camp. Tingnan natin kung may tao sa loob. Ito dito. May tao kaya to dito? Ewan ko. Hindi na ako papasok. Baka pagalitan tayo. Doon na naman tayo. Let's continue. Saan na kaya ako? Which way should I go? I'm lost, but I am found. I cannot feel my hands. Sobrang lamig. But I will find a way out. Saan to? May fence dito for forbid bawal. But let's see. This excites me. Think may nakita akong parang ano ba to? Lo, para siyang taguan underground. Tingnan nyo. Try to get in kung anong meron. Let's get inside kung anong meron dito. What the fuck? Dilim. Let's see. Pasok tayo. The fuck? Bunker pala to. Taguan nila. Takot. See? Labas tayo ulit.
Let's go again. Hanap tayo ng I think parang coast guard at ito nila dito. Kung naka-fence na bawal papasok siya sa loob. Diyan. Lakad-lakad muna tayo ulit. Let's find something special dito sa forest na to. May sana akong nahanap. Ano pa kaya meron? Pagod na ako sa kakalakad. Wala pa akong nakikita ang iba. May mga matatanda akong nasa lubong. Exercise din ata sila. Let's see. Try ko nga dun kung ano meron dito sa loob. I'm just gonna follow this way out. May makita pa akong iba. Santo patungo. May mga bata dito, mga tao. Ano siguro to sila, tour. Kasi usually mga bata dito always yan sila nagtutour pag maganda yung weather. Ano dito, peaceful masyado ang paligid. Yan yun, see that, dun sila naglalaro. But now I think nakalabas na ako sa forest. Ngayon pupunta na naman ako doon sa labas. Nagugutom na ako. Hanap muna ako ng makakainan, kaso parang malayo pa ako sa sibilisasyon. Maglakad muna ako. Pampaburn ng fats. Uuwi na ako kasi nagugutom na ako. Di na ako punta dun sa bridge kasi parang masama yung tiyan ko eh. See you next time. Bye.